Paano ba mag-voice record gamit ang editing apps? Welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay welcome ka sa Pamilyang Oragon. By the way, ako nga po pala ang inyong boy Oragon na si Ian Rosales na nag-iiwan ng isang katagang. Once a Bicolano, always Oragon. So yun na nga guys, for today's video, paano ba mag-voice record gamit ang editing apps. Yan guys, ituturo ko sa inyo. Actually guys, itong ituturo ko, sa iba, basic na lang to. Kasi alam naman na nila kung paano ba gamitin yung voice record sa mga editing apps. Ituturo ko to guys for gusto ko lang i-share kung ano ba yung nalalaman ko pagdating sa kung paano ba mag-voice record sa application. Ayan guys, ituturo ko to para makapag-share ako ng knowledge kung ano ba yung aking nalalaman based on my experience. Meron kasing ibang tao na gumagawa ng mga content na hindi humaharap sa camera. Kumbaga, yung boses lang nila, yung puhunan nila pag gumagawa sila ng content. Ayan, katulad ni Clark TV. Ayan yung mga content niya, boses lang yung puhunan niya. Ayan, si Clark TV. Ano na siya, road to 4 million subscribers. Ayan. Yan, maganda rin ito. Sample ko lang yan si Clark TV. Shoutout nga pala sa iyo, Lods, Sir Clark TV. Ayan, shoutout nga pala sa iyo. Mapansin mo rin tong video ko na to. So yun na guys, narito na tayo. Ipapakita ko na sa inyo kung paano ba ako nagvo-voice record. Actually guys, meron din pala akong mga video diyan na voice record lang. Ayan. Ibig sabihin doon sa voice recording yan guys, yung boses lang talaga yung maririnig doon. Hindi mo ako makikita physically sa video. Ayan. Kasi boses lang yung ginamit ko doon. Ayan guys. So, yung example ko dyan yung pagkain mayaman sa fiber. Ayan. Voice record lang yung ginamit ko doon. Wag na natin itong patagalin. Simulan na natin to. So yun nga guys, narito tayo sa editing apps na ginagamit ko. Ito nga yung KineMaster. So pupunta lang tayo dito guys. Kapag kayo guys, for example magre-record kayo, syempre pupunta kayo sa editing apps para makapag-record. So dahil nandito na nga tayo guys, papakita ko na sa inyo kung paano mag-audio record. Una natin gagawin guys, pupunta tayo dito sa plus sign sa gitna. Ito. Yan guys, click lang natin yan. Then kunin natin tong 16:9 yung Ayan guys, narito na tayo sa editing apps. Narito yung record. Ang kailangan muna guys, kumuha muna tayo ng ating lalagyan ng i-record natin para magamit natin yung voice record dito sa editing apps. Una dyan guys, pupunta tayo dito sa media, kukuha tayo ng larawan, kuha tayo ng picture. Ayan guys, ayan, kukuha tayo dito ng picture. Ayan, kukuha tayo ng picture. Ayan, dalawa kukunin natin. Kukuha rin tayo ng clip bida. Ayan guys, wait lang, loading. Isa, dalawa. Ayan guys. So nakakuha na tayo, back na tayo dito. So nakakuha na tayo guys. Ito pa, isa pa.
pupunta na tayo dito, i-click natin ton record. I-start lang natin to guys. Maaari kasi guys, pag magre-record, pwedeng sa larawan, ayan, pwedeng larawan, pwede mong i-define o yung larawan. Maaari din sa clip video, ayan guys, pwede mong sabihin kung ano ba yung kung ano ba yung gusto mong iparating sa iyong manonood. Ayan guys, pwedeng dyan sa larawan o kaya sa mga larawan nyo, sa mga clip video, ganun lang guys. Then i-stop nyo na. Ganun lang guys, paganahin ang kapag kayo guys ay mag voice record. And guys, then na-stop nyo na guys, then okay na yon. So pagkatapos nun guys, for example, na tapos nyo na, yan, na i-record nyo na, pupunta na kayo dito para i-export na ito. Yan guys. So antayin natin i-export yan. So mamaya na lang ulit, i-update ko na lang ulit kayo. Ayan. Yun na nga guys, natapos na natin yung ating pag-voice record. Ipapakita ko naman sa inyo kung ano nga ba yung finished product ng ating ginawa guys. Guys, maaaring larawan yung maaaring yung ilagay, tapos lagyan nyo ng kung ano yung gusto nyong iparating sa inyong manonood. Maaaring clip feed ng maaring video nyo. Ayan, gusto mong express kung ano yung gusto mong sabihin dun sa clip feed na yon, maaring sa larawan. Ayan guys, ganito lang guys pag voice record. Napakadali. Ayan guys, ganun lang kadali guys mag voice record. And guys, hopefully may natutunan kayo dito sa video na ginawa natin. At sana makatulong to sa inyo sa pagpapalaki ng inyong YouTube channel. Hopefully meron kayo nakuhang idea kung paano ba mag voice record. Doon na ito guys, para to dun sa mga, syempre, yung iba kasi hindi katulad. Yung meron kasing iba na hindi katulad na parang shy type sila, yung hindi sila kumaharap sa camera. Ayan, pero may takot pa sila. Actually guys, kahit naman ako, may takot pa talaga ako. Kumbaga hindi pa talaga fully na sabihin talaga na kaya kong present talaga kung paano ko i-deliver ng maayos yung sasabihin ko. Kahit ako man guys, nagkakamali din. So, nobody's perfect. Kailangan lang natin practice. Yun, guys. Para mas mapaganda natin yung editing vlog, yung pagbablog natin, kung paano ba natin papagandahin yung ating mga video na i-upload. And guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana may natutunan kayo sa video, sa tutorial na ating ginawa. Hopefully makatulong to sa inyo. Maraming salamat. Magpapaalam na po pala ako ngayon guys for today's video. Ako nga po pala ang inyong boy Oragon na si Ian Rosalias na nag-iiwan ng isang katagang once a Bicolano, always Oragon. Bye guys. God bless as always. See you on my next video. God bless as always. Bye-bye.